Ito na ang entrance ng Wow Nature Farm. Papasok na tayo guys sa loob. Ayan, maluwang, maganda. O, diba? Ayan yung food. Sa gilid, ang luwang. Ayan, ang dami pong chairs and tables na naka-allocate. Parang 300 persons po yata yung na-expect na bisita. Ayan yung stage niya, mirror glass. So, ayan yung para sa bride and groom. At syempre, ito naman yung table. Para sa ninang, sa kabila, yun ang para sa ninong. So, elegante siya guys. Ang ganda-ganda ng loob, ang ganda ng ambience. Goods para sa akin. Thanks for watching!